lahat pala bag mo. Yan. Ay. Yan, merong Victoria's Secret. Yan. Secret na orange. So, Wow. hello guys! Hello sa lahat. Ayan, may gagawin pala akong isang vlog is yung isa sa mga sinalihan kong pa-entry or isang raffle, ganun. Sa channel ni Ting Chloe Vlogs at saka ni Playtime. Ayan guys, dumating na yung package sa probinsya, sa bahay namin, at yun ay napanalunan ko sa kanilang pa-entry or pa-raffle worth 3,000 pesos guys na items. Yung pinaraffle nila that time is isang mga pabango guys, mga pabango. Kaya ayan, pinadala nila, free shipping yung ginawa nila, pinadala nila sa probinsya. Kahit man saan kayo sulok sa Pilipinas, ipapadala nila kayo. Ayan, ang ginawa nila is pinadala nila through GNT. Yun, kaya pina-unboxing ko sa mga nag-receive doon sa bahay ng package. Ayan, maraming salamat pala sa kay CC Ting Chloe at saka kay Sir Chief Playtime. Ayan guys, sa mga gustong sumali sa kanilang mga paraffle or sa gustong bumili sa kanilang boutique, ayan, hanapin nyo lang guys yung Ting Chloe Vlogs or Ting Chloe Boutique. Marami kayong bibili na items doon at mga mura pa guys, at sigurado talaga na maganda yung items nila. At kung gusto nyo naman sumali, puntahan nyo lang yung YouTube channel ni Ting Chloe Vlogs. Doon nag-ano sila, kung sino yung mga gustong magpa-entry or sumali sa raffle, pwede kayo doon guys. Ayan, maraming salamat pala kay Ting Chloe at saka syempre sa lahat ng mga sumali sa kanyang paraffle. Thank you, at maraming salamat din pala kay kay Boss Alcab. Ayan, Boss Alcab, maraming salamat sa pangalan mo. Dahil sa pangalan mo nanalo ako. Ayan, ang swerte ng pangalan mo. Pero ayan, yun nga guys, ang nangyari is pangalan ni Boss Alcab yung nandun sa Rolita, pero ako yung nagbayad, kaya napunta sa akin ang price. Pero maraming salamat pa rin kay Boss Alcab dahil sa pangalan niya is nanalo ako doon. Ayan, i-unboxing ko na yung pabango. Hindi pala ako nag-unboxing yung nasa Pinas, in-unboxing ng nasa Pinas yung pabango, at ayan, 20 pesos nga yung pabango pero may isang nabasag, pero okay lang pinalitan ni Ting Chloe ng ibang items yung nabasag. Pero thank you CC Ting Chloe, at thank you rin sa GNT sa paghatid ng items doon sa bahay. Ayan guys, at maraming salamat sa inyong lahat, at sana hindi kayo magsasawang magpa-entry or sumali sa paraffle ni Ting Chloe Vlogs. At ayun, puntahan nyo lang yung YouTube channel niya, at saka or puntahan nyo yung kanyang Facebook page na Ting Chloe Boutique. Ayan guys, at syempre maraming salamat din sa lahat ng sumali doon, and God bless sa inyong lahat, at huwag kayong magsawa. Yun lang guys, maraming salamat. Ayan, i-unboxing na natin guys yung ating napanalunan, at saka ito may pangalawang unboxing pa tayo kasi nanalo ulit tayo. Ayan, thank you Lord. Ayan, thank you sa inyong lahat. Ayan guys, bye see you. I'm hopeless in the crossfire. There's nowhere to go. I'm holding my desires. My heart overflows. The only direction that I'll ever need is the deeper connection that's leading me. And I'm lost in your love when you hold me. Just hold me, 'cause I don't wanna run from your heartbeat.
Victoria's Secret ang meron. No words can change the future of us. The waves they break, but we are enough. The only direction that I'll ever need is the deeper connection that's leading me. Pinabasag na isang pabango. Lost in your love when you hold me. Just hold me, 'cause I don't wanna run from your heartbeat. Your heartbeat, no, 'cause I'm lost in your love. I can't break the fall, you're taking it all. I'm lost in your love. I'm lost in your love. I'm lost in your love. I'm lost in your Separated through the miles, searching for the answer to our trials. We came so far through our weakness. We found a love, even the stars between us won't bury us. One day we can be together, and this moment could last forever. Like na rin mo ito, buwak na. Stay